Tulog ka na naman dyan. Di ba sabi ni Tito, tulog ka? Sleep ka po. Mag-play muna. Sleep ka muna. Sleep ka muna. Muna play, ha? Sige. Kasi kapag nag-play ka, hindi ka natulog. Pupuntahan ka ng kumakapak na naman. Sige na. Play ka na. Kaya sa mga subscribers, po, change schedule po tayo. Dito sa ating pasyente dito sa Rosario ay Monday and Thursday na lang. Ayan. So, kasi po yung aming program and watch niyo po to the end yung mga gagawin po namin activities kay ate sa kanyang condition. So muli po, ito po si Dero Magkeping po. Ito po tayo sa Del Rosario, San Fernando, Pampanga. Okay? God bless po. So lahat ng mga buwan dyan sa inyo lahat, shout out. Ayan. God bless you guys. Ha? That's right. Ako, Oh. Ako po rin. BBB po ba siya? Yes, oh. We need to be kasi bihira tayo magkita. Hindi araw-araw yan. Kung araw-araw, okay lang. Hindi natin magkita eh. Kailangan makamonto ng BP niya. So, iba yung program niya sa araw-araw. Sleep na kali. Pero mga ako dyan, ulo. Ano po? Laptop. Laptop yung mga bata. Ano po? Ito po. Pero, wala naman ito. Open siya bukas ha. Kung sulit siya. Sabi mo ah. Balik ka lang dyan. Ayos ka. Hindi na ilo. Ha? Ah. Yan.
Split ka nga kanin. Wait tayo. Tara. Let's pray, let's pray. Okay. Maraming salamat. Salamat po kami ng Panginoon. Salamat po kami. Thank you po. Nagagalaw po ng Panginoon. Salamat po kami sa akin. Namin po namin ibigay po kami. Ayan. Pastor Ian. Pastor Ian. Oh, ano na? Ba? Sleep na. Ilan. Sleep na po. Yung kumakatok yung hindi lang yung kumakatsaka. Sige na. Sleep na po. Oo. Huwag mo lipat. Nag-sleep ka, diba? Huwag mo subot mo. Huwag mag-play. Mamaya na mag-play. Ha?
Manapay mo na, ha? Sige na. Sleep ka na na, dali. Kasi yung kumakatok ko dyan. Dali na, sleep mo na po. Sleep, akin na dyan. Sabi mo na yung tita, ha? Mamaya na po magpina. Sige, sleep na po, tikit na tikit. Tikit na, huwag ganyan. Dali na yung kumakatok. Diyan na yung kumakatok. Tikit na tikit. Sige na. Mamaya. Opo. Binabantayan ko rin sila yun. Na? Opo, bantay din kita. Sige na, sleep na. Huwag mo magpa-play, ha? Tatawagin ko yung kumakatok ng mo dyan. Hindi sa kusina. Opo. Sleep ka na po. Tulog na. Sleep na. Hindi. Hindi po. Sleep na. Yun yung nakasilip yung kumakatok. Hindi mo sa kusina. Tinitignan kami. Huwag mo nga, no. Sabi mo rin dito ka na. Sige, dyan lang. Pero, sleep ka na. Sleep na po. Sleep na. Ay, sige. Sleep na, papatawag ko na yung sa ano. Kay Tito Brian. Parang pagkakit mo siya. Pag napangalikot ka ulit, sleep na. No, wag po. Wag po. Huwag na likot. Nakamapitito ka. Pele. Balik ka dito. Balik ka dito. Pagkaliligpit mo dito. Sleep na
sa pangalan. Sleep na po. Hindi pa. Afternoon pa lang. Huwag na mag-pay, no? Wala sa Philippines. Ano na yan? Unti-unti na lumalabas. No? Nandun na, o. Tikit na. Mamapay na. Galit. Skip na. Dapat mag-skip na. Huwag na mag-tikot. No.